May pangalan na ito rin. Apas lang taas. Housekeeping. Housekeeping. Ito lang housekeeping, di ba? Mana mo kawan? Sino yang sulod? Wala. Wala dito sa dako nga round ball. Sudah na sa alam mga kamay nito. Magamit din na. Ano na ikaw again? Change color gyapon ni. Dali ang kuwak ni. Ano sige dai. Bye-bye.
Dala din kasi mga auto na dito. Pero ba tayo lang experience? Dito na to. Ay, guys. May tugay din, no? Dako, gigay kang napa na to. Dako pagka-building. Oo. Saan Manila? Operation po sila. Ah, ilang kilo? O, sige. Win ako din. Grabe, ano? Ako kayo gasto ng tanim-tanim. Awa, mag-surrender at mahal na po. Tira. Recover na dayon ba? Oh, kada. Uy, tayo'y. Ambot, wala akong kakuha na to. Wala mo sa kuha. Wala sa Pasig. Posible Google at Facebook to eh. Ano ba yung Facebook ng mga senior? Sila mga